Ulit ha. Ito yung red na yan. Ayun. Red guys. Testing ulit sa Poco X3 ko. Okay, nandito tayo ngayon sa Araneta Center, Cubao. Ang gamit-gamit ko yung Poco X3, handheld lang to. Tingnan natin yung performance niya without gimbal or any cellphone stick. Tingnan natin kung gaano siya stable. Okay. Yan yung ano, yan yung McDonald's, katabi niya yan yung New Frontier Cheddar. Okay. Ito yung dating Fiesta Carnival. Sa ngayon, ano na siya, Shopwise. Ito yung gateway. Lakad lang tayo. Oras kaya magta-12 noon. Medyo mainit na. Lakad ulit tayo hanggang doon sa hanggang makarating tayo sa SM. Okay, testingin natin yung ano yung gumamela na yan. I-zoom ko siya, tingnan natin. Siguro mga 5 meters to. I know, mga uh, 7 feet away. Okay, ayan siya. So ganyan siya mag-zoom. Okay, back to normal ulit. Lakad lang tayo. Security. Meron. Oh, merong natsambahan ako. Sino ito? Thumbnail. Shopwise. Ayan yung dating Fiesta Carnival. Okay. Ay, ba? Nagmamalak. Ito hotel na to, in Novotel.
Yan yung dating parking lot, Araneta Coliseum. Yan yung taxi queue. Baba mo ng tapos mo mag-shopping from Shopwise. Yan, madami nakaabang taxi so far. Ayan ang pinaka-view ng Cubao Araneta Center. So post muna natin, then punta tayo sa kabilang i-continue ka na. Punta tayo sa SM. Okay maglakad ngayon, walang ganong mga shoppers. Tanghalin tapat. Ayan. So ayan, gusto yung kumain sa Wendy's. Ayan, Shopwise lang siya sa may pinaka corner. And pati yung body. So nandito ako sa kabilang kalye, sa pinaka corner ng Novotel. Isusub ko ulit ito may red na yan. Ayun. Cross the road. Sa less than 50 meters yung layo nun yung sinumgo. Ayan ayun yung mga Manhattan condominium, SM City, Cubao. Okay, Cyber Park. Kung nakikita nyo may mga bridge, interconnected na kasi siya. Ayan, mula dito sa Cyber Park going to SM, then SM connected to Shopwise. Okay, salit na tayo. Continue tayo. Nagpaserok ka na? Punta tayo sa Alimol. Ayun yung tapat ng SM Cubao. Punta tayo sa dating Stance. Alaala ko dyan kami pumunta dati. After Fiesta Carnival, yan naman sa Stance.
Okay, ayun yung Ali Mall. Kaya mainit lang. Okay, ito yung Rustans. May naging Araneta Center, Cubao Bus Center na siya. Yan yung Ali Mall. Ayun, may bridge din siya connected to SM Cubao. Okay guys, until next vlog ko, thanks for watching. Screen, dati nakalagay yan doon sa may gilid ng Araneta Coliseum, then dinipat siya dito dahil ginagawa nga yung gateway, ayan na siya.